Finding spot. Tignan natin yung huli ni Kuya. Ayan o. Wow. Ano kayong gagamitin ko? Okay. Hipon. Ang lakas ng ulan. Pisyon! Pisyon mga master! Uy! Oh! Mga master, mag-fishing na naman tayo. Yan, kasama ko ulit si Tatay Tads, fishing buddy. Okay, so nandito kami ngayon sa Kirape, Bicol Sorsogon. Tingnan natin kung may mahuli tayo dito. Okay, update na lang mga master. Ano kayong gagamitin ko? Okay. Hipon. Yun mga master, tapos na akong mag-set up. Yung setup natin, rod Orochi, rod by Eroli. Yung reel natin is Casking Valiant Eagle 1000 series. Braid line 8 pounds, 10 pounds na leader line, and yung lure natin is 5 grams na minnow. Okay, ito si Hipon. Okay, let's go! Tara na! Walang nagpaparamdam dito mga master. Lipat tayo. Hanap tayo ng spot. Doon sana yung target naming spot, Parola. Yan. Kaso ang mahal ng bangka. Kaya dito lang kami sa tabi. Ito si Kuya galing lang mag spear fishing. Tingnan natin yung huli niya. Bay na? Ayo. Tingnan natin yung huli ni Kuya. Wow. Shell. Shell. Yan o. Wow. Isa rin na pala ako. Oo. Anong yan? Nagre-relinta? Ared. Ini. Ini yun. Balatan. Balat. Hey, Kuya, thank you. So, yun. Bali, pupunta kami dun sa may dulo ng isla. Tinuro kami ni Kuya yung nag-spear fishing. Yan si Tatay Tad, so so hiking na naman kami muna. Okay, nandito na kami, hidden spot. Yan, sana may isda kasi sabi ni Kuya sa nadaanan namin wala na daw isda dito. Yan mga master, doon kami galing. Okay, okay, nasa taas kami ng batuhan mga master. Whew. Yan o, finding spot. Yun mga master, chain setup tayo. Palit ako ng reel. Gamit ako ng Casking Summer 500 series. Okay, let's go. Naambon mga master. Uulan pa yata. Fish on. Grouper, black grouper. Okay na, kaysa wala. Tabi muna tayo mga master.
Super mga master, maliit lang pero ayos na. Kesa wala. May mga grouper dyan, maliit. Pwede na yan. Naulan na mga master. Uy, fish on, tatay tads oh. Yan ah. Black lapo. Black lapo. Ayos. Isa na tayo. Nakabitaw mga master ang huli ni Tatay Tads. Fish on. Okay, fish on mga master. Ayan na. Up kahit rainy day. Yeah, may sibad. Okay lang. Pwede na yan. Tabawan. Strike in the rain. Problema. Sabi. Baba. Taguan ng mga lapo. Taguan talaga ng lapo. Uy! Puto na! Fish yun! Fish yun mga master! Uy! Uy! Malo! Woohoo! Mga master! Ito! Ang laban! Fish on! Ay! Putol! Dakulao, no? Galing mo? Mga master! Iyo, sinama sa leader ko ya, oh. Tax connector talaga. Dali yung leader, oh, putol, oh. Master, mga master. Dali yung leader natin, oh, putol. Sayang. Ulit tayo mga master leader. Leader line kasi kinibad tayo ng tax collector, yung needlefish, ang laki. So, palit tayo. Puruan ng leader line. Yun, pink. Nakuha na yung hipo natin. Pink tayo, pink lure. Ay, fish on. Fish on. Same size, same size. Na master, oh. Fish on na naman, oh. Black lapo. Same size lang sila ng dalawa kong nahuli. Ang lakas ng ulan, pagi na. Ulan na kami ng master. Okay, cast ulit mga master. Kahit maulan, ilang. Oh, fish on.
Fish on mga master. Uy! Kanuping! Kanuping! Uy! Uy! Woohoo! Kanuping! Mano kanuping mga master! Emperor fish! Yahoo! Emperor fish on the strike! Yung mga master, oh! Emperor fish! Ayos! Tahu-tahu nih, Emperor fish yan. Emperor fish, come on. Fish on. Fish on. Okay. Harvest mga master, black lapo. Yan, sinundan agad ng black lapo mga master. Yan o. Tapos ng emperor fish. Grabe ko mga master o. Yan sa ibong na side. Mission. Aya. Ay, baby grouper. Ha? Masyadong matapang mga master na grouper, oh. Grabe katapang mo. Release natin mga master. Tapang sa pag-ibig. Fish on. Black spot snapper mga master. Kunin na natin to. Arungan. Snapper. Mga master, oh. Pwede na yan. So yun mga master, update lang. Bali mainit na, tapos na yung ulan. Ito yung huli ko, papakita ko muna. Yun mga master, yung huli ko. Ito. Good size na black lapu-lapu. Yan. Tapos emperor fish. Good size din. Then yung iba ito, maliliit na mga master. Yan. Pero pwede na pang ano, pwede na pang sabaw-sabaw. At least di tayo na zero yan, oh. Dami na rin mga master, oh. Yan. Ayos. Bali nagka-cast pa kami. Nandun ba si Tatay Tadso? Magpahinga muna ako rito kasi mainit. Mainit na. Yan, mga master. Siya, sige, update na lang mamaya.
Init na mga master. Mainit. Pero wala nang nasiban. Oh. Hindi pa nakaga. Okay, fish on. Very small. Matapang talaga yung mga lapu-lapu dito, mga master. Ang liliit oh. Release. Bye-bye. Okay, fish on. Fish on. Lapo, sadit. Fish on, mga master. Black lapo. Additional. Pwede na. So yun mga master, uwi na kami. Bali maulan talaga. So yun, ito na yung huli ko. Nadagdagan rin siya. Yan, may emperor fish, black spot snapper, then puro grouper, black grouper. So ayan, shout out nga pala kay Kuya Mark Vlog, then kay Kuya Alex ng Sorsogon Tackle Shop. So shout out din sa asawa ko, thanks sa payag na mag-fishing kami. So yan, Tatay Tads, paalam na tayo. Bye bye. Quick release kay Tatay Tads yung huli niya. So yan, thanks for watching. Don't forget to subscribe, like and share para mas marami pa ang ating huli. Thank you. Bye bye.